Prioridad daw ang mga senior citizens sa ika-4 na malawakang vaccination drive kontra COVID-19 ng pamahalaan. Itong sinabi ni Health Undersecretary at National Vaccination Operations Center Chairperson Mirna Kabutahe. Nasa halos 2 milyong senior citizens ang inaasahang tatanggap ng booster shots sa ika-4 na round ng Bayanihan Bakunahan na magsisimula sa March 10. Ayon pa kay Kabutahe, nasa 1.8 million katao na nabibilang sa A2 category o senior citizens ang nakatakda namang mabigyan ng second dose ng bakuna. Kailangan daw ang pagtutulungan ng local government units, iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng private sector upang makamit ito. Pabibilisin din daw ng Department of Health ang vaccine rollout para sa primary series at booster shots bago magsimula ang local campaign period sa March 25. Batid daw kasi ng kagawaran na mahahati na ang focus ng mga local official oras na magsimula ang kampanya. Magpapatupad din daw ng contextualized at granular strategy ang DOH batay na rin sa sitwasyon ng mga lalawigan, munisipyo at maging barangay. Ayon pa kay Kabutahe, magsasagawa ang gobyerno ng house-to-house vaccination at magkakasa ng programa sa workplaces upang mas marami ang mabibigyan ng first at second dose ng bakuna at booster shots. Nauna nang inihayag ng DOH ang pagbagal ng pagbabakuna dahil tila nawawala na ng sense of urgency upang magpa-booster ang mga tao. Dagdag pa ni Kabutahe, tututukan daw ng gobyerno ang pag-administer ng booster shot sa lugar na nakamit na nila ang 70% target population at primary series para sa mga lugar na may mababang vaccine rates. Target ng gobyerno na makumpleto ang bakuna ng 77 milyong Pilipino sa pagtatapos ng Marso at 90 million sa pagtatapos naman ng buwan ng Hunyo. Jennifer Salenga, CLTV News.